Agibasa tayo ang tisurat, pakasalitaan ni Hasbin nga Napoleon Bartek. Dagiti amunat uminom dita ti arak, dagiti masaray mabarbartek, dinggan nyo da ito nga pakasalitaan. Sagudahin nga ti surat, ti pakasalitaan, akas lay di kalmalay nga napasamak, ngam nabayagan nga napasamak, pakasalitaan ni Hasbin nga Napoleon Bartek, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi tanalukagak addan tay mamartek nga asawak. Mangig kumanin manong nemi di pa nagsao sa una. Na magmagnang umas asidig dito balay. Ganda po talaga nga tugtugan ng tumanin sa tauna iti daw, bimangon ako, narimuha iti siled, kat napangkong ilokata ni Suna iti salas. Ay, Bartek, bagtit ka manin loko. Ano na ako nam? Kanunungam? Sino kanunungam? Sumrag ka ba ini? Sumrag ka? Takap-apam? Sige nga pa, Ricardo. Isakit, awanti inumamin. Kawamatan igatang ko. Agawin kang muna na gandin. Katagawid ka na. Tarabiin. Agawid ka na. Tanalpasin pa naginom nyo. Tanabartek ka manin. Tarantao na dyan nga kumpadrek. May po din ito yung karabi. Sagurak na dyan. Makita na. Sagurak na dyan ka kardok. Pari ka daw. Danik na. Danugan sunay na. Danugan yung sunay ka. Dakat unag tibalay na. Sika kung magdinalog na ka. Kang kanunungam na dyan ka kardok. Kang kanunungam. Ha? Saya po ya. Hay, pilo. Nadanuman ka manen. Nabartek ka manen. Espiritu, ti demonyo manen, ti taltalaytay ka nagti orat mo. Isong agbagtit ka manen. Bagtit ha? Ibuta. Sardengan. Baka umakan. Nakariing manen ta anaktan. Gapot kasto manen naramid mo. Basta kabilang harap nagkawid ka, kasto pa lang nagbukko-bukko ka. Kaya maturugan. Sakti bugkaw ang glok. Kang kanunungan na dyan nga, Kardo? Ang kukang kanunungan, awan kang kanunungan, kahit pati si kajak kanunungan at kinapartek mo. Partek, bagtit. Ay, nabayagan manong naming nga masimsim-semak. Nauma ako. No, apay man kami nga mamartek tinasawak. Ang malakas to idinik, pilo manong name. Eh di kat kontrol na tuminom. Ngayon ka dagito yung saan nga sumardeng aging gandi. Iba nga saan nga naturog sa diyay. Iba nga kinabalan na pala tinagawid. Iba nga amo ni parang Cardo tinaramid na. Pinagawid na. Tanong saan? Mga naging kakalita nga oras kat adapa lang sa diyay. Ay, nagkrigat. Ti maadan iti asawa nga Bartek. Nabigatan na manong nemi sinalutsud ko keng kuhanan no ang amunat imbagbaga na trabi. Amo kumat. Apa ko makadya mo? Nga kaguram ni Pare Cardo. Talaga kagurak. Tala, masapol na rin siya. Hay, pilo, hamugol guraan ni Compadre Cardo. Gabota inaramid na laing ti umno. Rabiin, kat awan tinumin nyo, gawid ka. Lapas. Hindi pala rabiin nga, madmadlaw ko ang kanunungan. Sangukan kanunungan. Osto dyan baga na, di naramid na. Tikunam kindi. Gabota, awanin ti gatang kot mainom. Kindi naman nga kayat ti gumatang. Kasla awanin ti serbik. Sa lada serbik no ada pala kwartag nga igatang kot arak. Makiin-inom lang. Kaya dapat nga nga si Kati nagpaala. Kaya siya nga rin na pan ng danon king kuwan. Kaya matlagayam. Ape ka no, kasakit mo nga, ape kasakit mo nga rin mo no hanga nagpaala. Kaya siya kagayam tibayat nga nagpaala. Di si kalata naggastos. Ay, sardan ako naghasmin ha. Talagang itiba lang nga makadlawak nga kang kanunungan ni Cardo. Oo, ka. Kang kanunungan kaya. Namuna.
Sumartengan. Ay, orisan ka na parte, nagbagtit ka lata. Sa malila turong ta panunot mo. Tunukan, panawang kayo. Naram? Awan. Di ka mo nagubra ya. Aman na, nakagubra. Katrabahuan kayo ni pare Cardo. Kahit mo sawan. Hamong pagpagunyan. Para ako magpaguni, basta kagurak na dyan. Inarabin na rabi. Sa awan na nyaman na pinapanaw naklat. Kalagpay sumanong. Saan nga mapaniti balay da. Ta dati-dati nga, isot dumandanon sa dyan ang aginungda. Si Mang Pet manong naiming nga nag-apoy trabaho na, tapos bagtab trabaho ti construction. At inigpilan na manong naiming nga arak. Ay, no, anyakit kami kada iti dayta nga arak. Tadi mo lang maliwatan. Di ka tagtagari, asta. Mga luto ka mang karati, pulutan. No, da. Dan. Awan di mo kumana kasagahan ng maluto nga pulutan. Mga rin na kumatang. Limatang manong. Di tersena. Iprito man. Ano rin? Palag ang pusit. Iprito man. Amokul po din. Crispy, pamayam. Sige. Nainom na si Bukel na may isang bilog man. Daman na yun, datan. Tila daman na yung bagbagana man. Makapabagtit lang haro din ti arak. No, kapag nga magustuhan na ilag, susuro na. Nabayagan na sa anak na nakaramanti. Dinakpayin masakot rabi. Sumbay lang nga may sapalat anak mi. Talaga mo. Sabot nga rin kayo ti makinaig kang kuha nga na parte. Pakpakawan. Diyak pagkat kayo makikida kang kuha na. Ito na bartag nga rin. Kasi iti dayta nga rabi, manon nemi, siyempre kan dito yung kwarto, lagyan na. Marakop tilok. Pasti ka man. Ano? Kaya na. Kaya, Diyos ko, ya. Hindi mo kaya mga ilo kitang ka. Gerto. Abang kinag ka. Napuuta mo, nga nakinaigag kang ka, nakainom ka. Numalakip mo, saklat patirakan ka. Nuhang ka nakainom. Pala simti ang magliwat tuminom. Sa nakarakopan. Pagustuhan ka, hindi nga sa akin. Tumakdakil ti pa nagat-atap ko. Ano matpagat atapang? Ay, sa bali man turong tapanunot mo, talaga bagtit ka, pilo. Nung kasta nga talaga nga nakainom ka na bartek ka, bartek. Naputasan nga pakaturog man. Siya kong tirimuan. Napaan ako silid ti anak mi. Sa kunlak. Ditam. Kabigatan na manong naimi nasa pangimay ni nanang. Aswin, dali nila kayo mo. Anda na nang, grubat mo pa nagubra. Bulod at bala natin barreta. Da masapul ni tatang yun. Dala barretaan na. Pilo. Ay. Gura kayo. Awan Pilo. Nanang, da kayo. Tiyaman barretaan barok. At masapul ni tatang mo. Gura tayo nakalain. Ay. Pilo. Awan ti barreta. Api awan. Api amo mga awan. Binunod mo pa Ricardo idi. Ano? Pinabuludan ti barretan parang karto? Tika pungto na kasta baro. Lagad no awan ti barreta at dabi mulod agad. Pakibagay mo latan no danton talo yung sublina. Dakon. Bakit man? Apay kuyutin na kasta. Kung naktupin namin kahit. Naan niya? Apay pinabuludan na dyan nga kardo kahit kagurgurak. Di binulod na, di ka pinagkontra. Kit nomok ko mga, di ka ano lang, di pa nagkontrayo. Kit binulod na, di namin sa napanalawas. Dapat mo inala di barreta, hindi bodega. Kit wala siya, ayan, sinurot na ka man.
Ha? Sinurot na kay di bodega? Kaya nagundaway nyo, nagkinarakop kayo? Hoy, Pilo. Ito relasyon nyo kay Ricardo? Anak ko, orisan ka na kayo nung bagtit ka. Nagbagtit bagbagam. Apo na kamatan? Pagkat atabam nga relasyon mi kay Ricardo? Paunay kan Pilo. Makapatay dito nga padagimon mo. Wala nyaman na relasyon mi kay Ricardo. Kapag kung ipuk ka mo. Mapanag-nagkaklain kung papatayin kayo. Manong Nemi, nakadaldalikado nila asawa. Wala da pala espiritu ti arak kang kuwana. Wala da hangover na eh. Hamon na basta mapukaw da ta arak kan. O rin na naturugan ka pakariing. Da palang arak ng tartaray turat na. Nagdakis da ito nga laka. Asawan. Baka nakidin nga relasyon mi kay ni Ricardo. Diyos ko. Katkas lang arod rumub tigura naman ng Nemi ti kumpadre mi nga ni Ricardo. Hindi o may sublima nung Nemi ni pareng Cardo di Barreta. Awan isuna, awan ni Pilo. Mare, lading itaktahan, pilipatak ba ito natin sinublat ko kaya nga nga Barreta? Ipang ko ka di bodega? Saan para talatan yung pasanggir mo tantang kat masapul ni Nana, katugangan. Ayaw gayam. Masalusot ko man pare. Ano pang gurguraan ni lakay kuking ka? Tsig man na mo kayong kuana. Sa bali kami panangawat na kada di panang paawid ko kayong kuana. Hindi kami mat nagsinumbat kat narugyan di balay. Imbagat napasensya ak. Tanong sa anak ko ba napasensya pare? Ay mare. Ito biso mo umang unig ti balay ko. Lindrug ko man ilakay mo. Adamot pala nakim ko. Di kami madikang kuhanak at sa balit nangitarosan na yung bagak. Agawid kan pare kat rabiin ko na. Sa balit nagawatan na eh. Apay gabot awanan ti kwartak ng gatang ko iti arak kasalal taon parang kanya kung kaawon sa serbik. Kunan. Nagawid kan gabot rabiin. Maturog ak beten ting kameten maturog kag trabaho tay pa intong bigat ko na. Sa bali ta ipapilit na lang din nagawatan. Pag awidag ka nun, taon sa serbinan, taon may gatangin ti arak. Dito ulit-ulit na. Pasensya abla ko man di asawa, pare. Okay, paspasensya ak man. Handi kadhang kaya inuni. Kapot na din at pagpagunyan, agad man pagpagunyan. Ora da masapul ko kingwan agad. Pagunyong kumanatare. No, oy. Pwede pare. Ang mga numakangagag iti madikeng kuwana kita mapukaw, maibus ti pasensya. Sige, Mari Hasmin, nakon. Sige nga Rod, pare, thank you. Manong Nemi, medyo nakadayon ni pareng Cardo, idi makitak ni Pilo. Nakasla nakita na, nagsarita kami kini Cardo. Delikado na ito yan. Ang mga no, sa balik man ang pangipapanan na ti panagsalita mi kini pareng Cardo ko. Isong itinaramid ko manong, napanak iti kusina. Inalak ti kutsilyo. Naging gagalipak manong Nemi di galgalipag. Apa dito pag ginam, naggalip. Ha? Kaya paspasungatan ka haron. Sakti paspasungatan mo, no? Isusurot mo pagkita mo kini pareng Cardo. Hoy, gabing pinas pa nagsarasari tayo ah. Kurang nalaingin nga asid ganag nga bisituin. Kahit naidugsol ko kaya nga dati kahit mo. Nakaalas ti panunot mo, Pilo. Ure awan arak. Hanggang sakit mo usawan namin. Takang kanayon kalatanga na partet. Impulang na kaya Barreta, istoyatan na eh.
ito'y. Mapaligyan ka lang makita. Oh, mapaunay ka. Panawan kan san eh. Panawang nak. Tapamanam. Ibalay na ka ni Cardo. Uy, Diyos ko, ya. Pilo, ikatam kadatamat nga panagim-imo mo. Kaging gama nung nami nga damasapul na. Naawan kang kuhan. Ano masapul mo awan kang ka? Ang bagana. Diba, ada kasta nga rimienta ni Paring Cardo. Sila muli bagang mapanak bumulod kang kuwana. Idin to ta kagurgurak. Tsak lang ito pagpagunyanan. Napag-imunan pa eh. Siga mati mamang bumulod. Oh, pambarakot. Sikat makasapol, di siga. Mukon. Sige, nakon. Naragsak na si Mangpat. Nakabulod ka? Dito. Bang katawa ka? Katawa ka. Nabulod ko na itong armienta ni Paring Cardo nga dinaan mo. Sino ang buluda? Kanil, bakit na? Kat, naragsak ka? Kat naragsak ka nabulod ko nga ron. Nasaan nga amo ni Cardo? Kasla, nailibas mo. Ano nailibas at ningarod bakit natin ang ibagak? Medyo kinarinyok ba't matap no. Mahalo ko direct na kadi pabulod na. Tama nga ba't no. Bilin ni lakay lang hangki ka pabulod sa angasyak. Baka ko na naman. So nga, naalak ka. Tsak to kanumad lang timapan mangipulang. Kayang kuha na. Bagtit ka na talaga niya. Ito kung magbagtit ka magbakam. Tataman nagkatkatawang palang ngiit mo. Ngiit ti bagtit. Ngiit ti bartag. Kursunado ni bakit na? Ha? Balbalsan na? Sikan samat na parang kursunada na. Sikan samat ni Mang Lipot kanya. Ha? Kasta ko niraksak mo si Mangpat kaputa. Nakitam, nakasaritam ni Tina. Ha? Loko ka. Ha? Nung nilakay na't agimon ka, baka papatayin na ka. Di ba? Kaskin ka. Pag imunam ni Cardo, papatayin kayo ko na. Nung kastamat ni Baga ni Cardo, papatayin kayo ko na kinitina. Daki kinitina. Sabi na magpagamay. Di ka man. Nakon, ubray kon. Hindi malpasnan nga mo asar ti gamit manong name ni Cardo. Kasto ko man ti panagdayen na nga nagpaabagatan nga mapan mangipulang. Hoy, Cardo! Apay, siya akong ti mapan mangipulang. Siya akong ti mapan mangipulang ko, no? Kat nung makita mo ni Cardo, ano mapasama? Di matawa ni Cardo, nga nilang tinatanda. Siya ti mangipulang, tadatang tuluagan mi kinitina. Or-oray na ko ni Tina. Nangalak di ba ito? Manong namin binatok. Daal ti bukot na. Oy! Kami binato na! Si kamat gayam ta naramid na ayop ka. Saan na kaming nga masangpet ang pay? Iti anak ta! Manong nami nakalalis to ak nangumong subagba nung arwatan mi iti anak ko. Di na magtanak ko napay papalami. Basta sumur ka kanya anak. Darsem. Nakalugan kam nga dagus manong nami kahit nagawit kami dito'y balay mi. Iti ayan datatang kaninana. Mas daot. Biglaan man nga rabrabi nga. Nakadanon kayo dito eh. Bagat na nakaulogam ka ang sigod na. Nagmano ka kay ni Lolam, ha? Paano man, Lola? Nagkatason dito eh.
Na uma ako, tikas di nga, mapaspasamak kada kami kini pilo nanang. Tsak mawatan. Gabuti pa nagberbertek na. Kan uri saan pa hanga na bartek. Kasla dalatag tartare nga arak. Kasla na bartek lang tagabuta. Sa balik torong ti panunot na. Agim imon. Otro, isugayam da aramid na. Pagkunam nga da aramid na. Magkruso na da kin Tina. Nga ti pagim imuna na magkatasawa ni Tina. Kasla mula binalas ha. Kasi lagim imong kamay. Kasi sino kumati sa nagimon? Yung parang na talaga tiragsak na. Ragsak na nga makakita, makasalita na lang ni Tina. Di mawatan. Basta. Kauma ko na nang. Saan ko subsublanan na dyan lalaki. Dito'y kami nga ed, iti anak ko. Sumapulak na trabaho dito. Tapos na pagbiagbi. Kasano nga roden no may nakantusukonin. Saan nakapasuksukon kong kuwan? Ay, apo, tila tamasarsara ka mga asawa. Nga ron. Tila babawik. Nakiasawa kong kuwan. Nakasapulak ba nung name iti pagtrabahuak? Wen, simrekak iti may isang groceria. Inaldaw mo pa nagtrabaho kiti anak ko ibatbatik kininanang man. May isa, dua, talo, upat, nga lawas, makabulan na yun. Makabulan itan, sipod pinanawan nyo ti asawa. Unang, di ba kasta awak, abisa na ka umasukunin. Kaya-kayat nang awana ka, tadagundaway da kinitina. Di ka daging imon kamay. Dahil yung style na, ragsak na ka nakasarita. Nakasarita na ka, ragsak na gagar ng mapaman, mangipulang, di binulod na nga, ni tinat ng buludan na. Madlaw lata. Na nang madlaw ti gagar ti may nga lalaki, no pakaragsakan na di aramidan na. Naging imon kanya, kisugayam da aramid na. Kasi anong araw din, nagpepeso nga da relasyon da. Kat matuktalan di asawa ni Tina. Hindi wow. Mabalo ak ba't no napatay na ni Cardo, ay ni Pilo. No makakasara ka sa tapno baliwak tagpilit, baling asawa. Diyak kaya napilyan, ti amunat uminom ti arak. Ore amuna kumamit ta, basta amuna kontroler. Ore amun uminom ti arak, basta hangag bagtit, no nakainuman ti arak. Inon ko nakmet manong nemi, kat syempre, yung tuloy ko lahat tamad itinagtrabaho. 2 bulan na manong. Aging ka 3 nga bulan. Ti katugangak manong naimi nga babae. Ti dimteng. Nanang. Kat pastragad na ka. Ay, abalayan, sobra ka. Apay nga, da kayo matimay. Dakban maawatan di asawang. Mabuteng umay. Mat kabuting na ito ya. Baka kanong nagipulong ka, karagiti kakabsat mo, lalaki. Kahit no gusto nga umay nakasukunan, baka no kabilin da isuna. Pag kumang kabilin da. Kung nakbat kang kuwanan, no talaga nga naturad ka, kaya no talaga pudno kayat mong tagbalbaliw. Pagpagita ako. Kaya Diyos awan nanang. Nagbalbaliw ko na yun. Nabayagin nga saan nga binom ni Pilo. Kaya pinagkapyak gida kaya ni Cardo. Kaya sikaman. Pag imanong kanumat nga relasyon na kinitina. Nakadidilaw ngamin nanang eh. Madlaw mat ka tikot titimay sa lalaki. Maumatan niya man relasyon da. Taramidan ako mga ardeta, dinto kaputbutig numaman ni Cardo. Ibagayo kinakawanan nanang na isuumay dito'y amang suot ka na kami.
no talaga, pudnot panagbalbaliw na. Dimteng ngagpaiso manon nemi medyo gimwapo, talo nga bulan kanong saan nga inom. Tamanipod kano, pimanaw kami, saan nga iminom. Nagawit pa yun, Hasmin. Talaga, nga saan kang uminom? Hanen. Kano kas pagharikan ta subliak, ang mga nakarkaron tumanin. Magkat nasiyat kasta. Ang dati kondisyon ko ha, ora kat asadagmat. Maminsan maglat ti ride. Ituloy ko ito trabaho. Ti anak ta, hinanang mo di magbantay. Tapos nung matulungan ka, nagsapon. Tapos nakaurnong ta. Barbari nga dantong matan ading ta no anak ta. At mahalamay ba sa anak ta. Siguro ko araw-araw nga dantong ading na. Ta siyempre, saka man lamayhat nga pa patagikuan no, awan inom ko. So nga ore rinabiin ta sa anak batan nga uminom iti arak. Awan batan di parte ko na bagtit nga bagbagan. Sige. Sige nga tirabot may nagdarwatan mi. Nanang, subli kami. Kaya rumay nguna detan nagkok. So, agsinublianan kayo. Tapos ornusan nyo, bagbagiyo. Di yung amin aramida na kiti madi. Tapos hanggang mapasamak ti kastoy. Si Kapilo, nanang, itultuloy mo nga rodent sa mo palaginom. Haya? Wanang, uri minom ka, basta sa nga arak. Danumlatan na. Manibot-mit idin, manong nemigat talaga nga impay-payso ni Pilo. Ti panagbalbalinan. Ken napintas manin manong nemit relasyon da ken ni Cardo. No pay kastaonin no kat panangaw-awis ni Cardo ken kuha ng uminom. Isang saong madlata. Angim sa ang uminom. Madadang sana na kahit sumangot mabartag ka nung makang-angot ti harak. Kahit gimaget manong nemi, ta siyempre nalaing isuna, iti romansa. Kapo ito na ito ay manong nemi, nadaan kami iti may kaduwa nga anak. At napakit ba ikatlon manong nemi, gusto ng konak ti talo. Hoy, no, sigurado may kanta ito na rin ang masakbayan niya. Dahil launay manong nemi tinagyam-yamanak, ta nakaasawak man ang peso iti mamartek, ken nagbaling nga partek, ken bagtit no kasta nga nakainom, nagbalbaliw met. Maaramid gayam nga may kat ti arak no talaga kayat mo. Saan ka di? Sabi ko mata nakaipayak iti adal, liliwaken pagsarmingan ti biyag, kadag iti padak ka nagbuya, ka nagdengeg, to'y nga radagyaman nga pagayam mo, Hasmin. Thank you, Hasmin. Thank you mat kadag iti nagbuya, kas